Hello po. Hello. Hi, good evening. good evening po. Salamat at nabigyan ako ng pagkakataon tumawag sa iyo. Ba't malungkot ka po ngayong gabi? Huwag ka maging malungkot. Pero masaya na po ako nang kausap kita. Ay, talaga. Gusto ko lang mailabas. Ako din. Hello? Mami ka na po? Mami na po ako, 50 years old. Mami Lucia ng Rizal. Yes po. Nagpupunta ka ba sa Santa Lucia Mall? Bihira na po. Pero dati nagpupunta ka po? Yes po. May mga pagkakataon mo pa nagpupunta ka doon, pili mong pag-aari mo siya kasi nakapangalan sa'yo. Sana nga po, sir. Ano pong ginagawa niyo, Mami Lucia, sa buhay? Controller ako ng isang company. Ay, kuklosing Ganito pa lang feeling, Papa Jack, pagkausap ka. Controller? Wait lang. Controller po kayo? Yes. Ay, Mami, pinag-pray kita. Finance director ng company. Pinag-pray po kita kahapon, Diyos. Ay, Mami, welcome to the show. I hope na you can actually digest the style of this program. But I thank you for calling the show. You are a 50-year-old Mami from Rizal, and is there anything I can do for you po? Po? Is there anything I can do for you po? Yes, gusto ko lang kasi marinig din ang opinion from you kasi since kahit pag-uwi ko lagi tuwing magdadrive, lagi kita pinapakinggan. Maraming salamat po. So, lagi ako nag-iisip kailan ang pagkakataon na makausap din kita, then makuha ko rin yung opinion nyo. Kasi okay lang ba? Yes po. Papa Jack, bali 50 years old po ako, then actually, masasabi ko siguro na ako na magsasabi na napaka-perfect ko as wife and as parent sa kids ko. Mm-hmm. Bakit ko nasabi yon? Kasi nagkaroon ako ng mga anak na matatalino, responsable, and marespeto at mapagmahal. Okay. Siguro in a way na masasabi natin minsan, lahat perfect para sa akin ako na magsasabi. Pero pagdating sa relasyon, kahit ano pala yung paghawak mo, meron talagang panahon pala darating na hindi talaga para sa'yo at parang hindi pa rin kontento yung partner mo sa'yo. Minsan tinatanong ko sarili ko at minsan kausap ko rin siya, may kulang ba sa akin? Kasi kahit pagod na pagod ako sa work, sa nature ng work ko. Pag dumadating ako, OFW kasi husband ko before. So, pagdating yan, pag alam ko nasa bahay siya, dito siya sa Pilipinas, nagmamadali ako, ayusin yung pajama, sapatos, lahat, kung boss ako sa kumpanya. Pagdating sa bahay, lagi ko pa rin sinasabi, ang lalaki po, siya po yung ama ng tahanan. Wala yung pagiging boss ko sa opisina. Kailangan pagdating sa bahay, eto ako para sa kanya. Sa 20 years, Papa Jack, marami po nagbago mula 2012. Nag-stop na po siya sa pagsakay sa barko. Nandito po siya. Then, lahat po parang sakal na po talaga ako. Pero pinilit ko po magiging matatag para makita ng mga anak ko na ganun pa rin ako, yung mama nilang tough, yung mama nila na palaban, kahit anumang problema sa buhay. Pero minsan, Papa Jack, sa totoo lang, bumi-give up na rin ako, pero... Alright, ma'am, ganda na. Because so far, we are just being figurative with your story. Ano po? Hindi ko po alam kung saan nanggagaling yung kwento. Napaka-figurative po ng pagkakakwento mo sa akin. Tell me what happened po. Actually po, marami nagbago sa kanya. Yung pag-aasawa po namin, marami po siya, lagi niya akong hinahanapan ng kasalanan. Pagdating ko sa bahay, mata-traffic lang po ako. Questionable na. Pag nasa meeting ako, tatawag siya, papatayin ko yung phone. Sinisigawan niya ako. Minsan naririnig na ng mga staff ko na sumisigaw. So, minsan sasabihin ko na lang, excuse sa meeting. Tapos sasabihin ko, pwede ba pa? Mamaya na tayo mag-usap kasi nasa meeting ako. Anong nasa meeting lahat? At minanag niya ako. Nag-start po yan, Papa Jack. 47 years old kami hanggang ngayon. 3 years ako nagtitiis na ganito lagi.
in a way na pinipray ko na magbago siya. Maraming nagsasabi sa akin, baka ako may pagkukulang or what, kasi sa nature ng work ko, baka nagkulang ako. Hindi, Papa Jack eh. Lahat ginagawa ko. Alam ng mga pamilya ko, lahat pinoprovide ko. Love, lahat. Respeto, lahat. Pero, hindi ko alam kung bakit lagi niya ako inaaway. Ngayon, nag-work ako somewhere from the south na kung saan kailangan ko minsan umuwi ng 1 linggo. Pero nasa house kami ng mga manager's house. Alam naman niya, kasama ko rin mismo yung isang member ng pamilya namin. Kasi so, sa madaling sabi, Ma'am Lucia, there's a trust issue. Sa relasyon ninyo. May ano po? Trust issue. Yes. Or issues, kasi marami niyan. 3 years worth of trust issues. Yes, tama po. Yeah, I wonder tonight, Ma'am Lucia, is there anything I can tell you to kumbaga, ika nga ng batas, in aid of the betterment of your whatever it is that you have right now, relasyon or marriage. Because meron po, nag-umpisa po kasi tayo dun sa idea na you told me you were perfect. Magiging hypocrite po ako pag nagpayo pa ako sa taong perfecto. Oh, sorry, Papa Jeff. Mami, kasi I believe na kaya mo sinabi sa akin yan because you know your sacrifices. Yeah. And I'm not taking it against you. Diba? I'm not taking it against you. It's just that, when there is the claim that you are perfect, Mami, it leaves you no room for improvement. Kasi alam mo sa sarili mo perfect ka eh. You never wanna deviate, diba, dun sa ways and styles mo kasi perfect ka eh. Why would you change anything if you're perfect? Wala mo baguhin. Ako man ang perfect, there's nothing you can tell me to change me. I'm perfect, by the way. Yes, sir. Nangyari po siguro masyado kasing kasi before kasi siya maasawa. Siya kasi Ilonggo ako. Okay lang po, tatay ko po Ilonggo. Pero ngayon po, siya po ay nasa kapasama ng kuya ko nagsabong sa sa taas. Kasi masyado, sinabi ko siguro na gano'n yan yung salita ko. Kasi nung binata siya, may anak siya, tinanggap ko, ako nagpatapos, lahat. Okay. Hanggat nung wala pa rin na kaming anak kasi parang 2 years bago kami nagkaroon ng sarili namin eh. So, nung nalaman ko yun, kasal na kami, pero tinanggap ko pa rin siya. Kahit alam ko ganun ka-konserbatibo yung pamilya ko, pinaglaban ko siya hanggang sa natanggap na rin siya ng pamilya ko. Ngayon, minsan kina-question ko, bakit mawawala yung trust mo sa akin na alam mo na sa opisina ako? Pauwi ako, every now and then tumatawag ako sa iyo, dito ako sa ganito, ba't hindi mo ako sunduin? Kasi dyan ka lang naman sa bahay. Ako yung nagtatrabaho ngayon. Bakit hindi ka man lang magbigay ng time para sunduin ako or sunduin yung mga anak natin? Kailangan pa ba tayo magkuha ng driver para magsusundo sa kanila? Bakit hindi na lang natin tipirin lahat yon? Hindi ba pwedeng ka naman sa akin, makipagtulungan kasi ang hirap na rin ang buhay? Pagsasabihin ko yan, Papa Jack, away lang. Ngayon, kinu-question ko minsan sarili ko, may nasabi ba akong masama? Minsan pupunta sa kanya, may nasabi ba akong masama? Sorry kung meron. Pero gusto ko lang kasi itama lahat na hanggat kaya natin magtipid kasi 2 yung college natin na magtatapos. Tulungan mo ako kasi kung ano man yung kanilang matatapos, dangal natin yan kasi candidate sa may UP din yung aking anak, din yung isa ko nagpipiloto, yung isa ko grade 8. Papa Jack, tiniis ko lahat eh. Ayokong umiyak. Kaso, minsan kahit sa pag-iisa ko sa trabaho, naawa din ako sa sarili ko. Para bang, sabi ko, parang ang tanga-tanga ko na continue ko pa rin siyang mahalin. Bubulag-bulagan ako. Kahit pagagalitan ako, sinasubmit ko na lang sarili ko na sige para wala nang gulo. Minsan sinasabihan ko siya, kaya mo ba na hindi ako magtatrabaho? Sa bahay na lang ako. Pero sana kung humingi ka, 5 buwan na lang magtatrabaho. Mami, wait lang, Mami Lucia. Okay. So far po, if I'm just going to listen to the tone of what you're complaining about tonight,
Ang lalim ng sama ng loob mo. But just basing on the details of your story, hindi ko siya maitapat. Oo. Hindi po kaya dahil maybe the two of you are being extra sensitive. Kasi may mga pagkakataon po na sa relasyon, especially when we are emotionally attached, di ba? Minsan napakadali natin magtampo at maapektuhan. Ako, I'd like to see it that way, Kasi po, mami, namura ka niya, tinawagan ka niya, namura ka niya, hindi sinasagot. Maybe not because wala siyang tiwala sa'yo, but because naumay siyang kakadayal. Maybe I'm sugarcoating things here. It's just that the way you are telling me the story, mami, it's as if sa lahat ng taon na naging magkasama kayo, parang hindi ka naging masaya at all. Yeah. Diba? Mami, pag ganun ang dating sa akin eh. Opo. Parang hindi labor of love yung nangyari. Parang hindi labor of love. Parang ang nangyari po, but you gave away a very big part of your identity and you lost yourself in the process. And now, di ba? Kumbaga parang wala naka-appreciate nung yung the chunk of you that you gave away to provide for the family. Yes. Mahalaga sa akin ang pamilya, Papa Jack, kasi po galing din ako sa broken home. Well, obviously, mami, hindi mo narinig yung sinabi ko, no? Opo. Obviously, narinig ko po. Obviously, hindi mo na-digest yung sinabi ko kasi ang lalim ng sama ng loob mo eh. Sama ng loob mo. Pag-usapan natin. Tumawag ka sa akin tonight, Mami Lucia. Kasi meron ka pinanggagalingan. Meron kayong latest version ng Away 2.0, parang ganun. Kasi kung kahapon okay kayo at nagmalambingan kayo, hindi ka naman natawag sa akin ngayon ng ganyan ng tono eh. So ibig sabihin ito ay galing dun, itong tono mo tonight ay galing sa isang argumento or away, tama? Hindi po. So wala. Bali-baga for a month now na parang hindi na lang kami nagkikibuan kahit sa bahay. Yun po yun, di ba? Kumbaga, so ibig sabihin po, hindi kayo okay. O hindi man nung isang araw ito, kumbaga hindi kayo okay. Oo. Yan lagi nga kita pinapakinggan kung paano ako dudulog din sa'yo. So wala sa inyong nagre-reach out? Nag-try ako, Papa Jack, pero wala eh. Paano po kayo nag-try, Mami? Tumawag ako sa kanya. Sinabi ko sa kanya na... Bakit po tumawag kayo? Nasa isang bahay lang naman. Hindi mo pa siya pasukin sa kwarto. Hindi po kasi minsan sa ganito kasing quarter ending, lagi po ako sa work ko. May kino-close kami. Ganito kasi pag mga accountants, nagko-close, may closing kami lagi. Pag quarter end, may reporting kami. Ito yung Mami Lucia. Yes po. Ito na yung ito na yung parte na kung saan you become a business person, 'di ba? Yes, and it's affecting the family, na? Kasi naintindihan kita meron kang duty sa trabaho and you cannot stop. Hindi mo option yung mag-slow down. Yes. Because nobody will do what you're doing on your behalf. Am I right? Tama po, okay, sir. Tama. So, naintindihan kita, Mami. At no one is looking, di ba? And no one is trying to understand you from your perspective, di ba? From where you stand. Tama po ba? Opo. Okay. Pero ngayon, Mami, puntahan naman natin siya. Di ba? Meron din siyang pinaglalaban. And he needs your time. Di ba? He needs you, di ba, to become a part, di ba, of his everyday. At may sarili ka pong, kumbaga, alibay dito. And napaka-valid ng reason mo. Opo. Tama? Opo. Sobrang valid po ng reason mo. Di ba? So, ang ibig sabihin po nito, no one from the two of you, nobody, is trying to look for the common ground. You are firm to stand your ground and he is firm to stand his ground and nobody's looking and, di ba, trying to seek the common ground. Sasagot ako, Papa Jack, okay na? Kasi ganito Opo, okay na po. Sabi kong ganito, pausap tayo. May problema po ba? Ako laging nag-open up sa kanya. Gusto mo ba ako mag-stop mag-work? Kaya ko yon. Pero pwede ba pag-antay na lang hanggang 5 months makatapos lang yung dalawa? Magbibigay ako ng daan. Gano'ng katagal na po kayo mag-asawa? Po? Gano'ng katagal na po kayo mag-asawa? 20. Tapos 3 taon lang parang ganda po Mami, kumbaga natin, isa-isahin natin yung yung problema dito. Yes po.
When you go to your husband and tell your husband or ask your husband, may problema ba? Pero alam mong meron, you are not solving, di ba? Wala yung willingness to solve the problem kasi nagmamaang-maangan ka. Kasi alam mo may problema, but you ask, may problema ba? Alam mo meron, ha? Di ba? Di ba? Parang ano yan, mami? Parang halimbawa, may kaibigan ka, putok nguso, di ba? Tatanungin mo, okay ka lang? Hindi kasi, Papa Jack, minsan kasi And then iba obviously, yung pag-ano namin obviously po, hindi mo masyado siyang sensitive. Ako naman, parang ako ang nag-a-adjust lagi sa sensitivity niya. Parang ako lagi mag-aayon sa kanya na parang minsan, para ko na siyang anak pagkakausapin kasi sobrang akong parang lagi ako nagpapakumbaba. Alam na mga tao sa bahay kasi gusto ko lang mawala sa amin yung hindi pag-uusap. Hanggang sa minsan mga anak ko na nakapagpansin na tama na ma, kasi we're old enough na nakita naman namin wala kang kasalanan. Hayaan mo siya kung naging pabaya. Kasi ang nangyayari po kasi may negosyo kami dito sa Rizal. Nandun siya sa pagsasabong. Nandun siya sa mga barkada habang ako naman nagtatrabaho, Papa Jack. So minsan sasabihin ko sa kanya, kung kinakailangan mag-stop ako ng work para at least dito ako sa'yo, mamili ako, papipiliin mo ako. Okay sa akin yon. Pipiliin ko pa rin kayo. Wala akong ibang pero hinihingi ko lang 5 months lang. Na kung saan patapusin muna natin sila. Kahit yung 2 man lang. Kasi pagod na rin ako magtrabaho. Kaso wala akong magagawa kasi ayaw mo na rin bumalik sa trabaho mo sa ibang bansa. Dito ako bilang wife para at least nandito pa rin ako para magsuporta. Nag-try ako mag-loan ng truck para sa kanya, para may negosyo kami, may mahahawakan siya, Papa Jack. And ang alam ko, kumikita. Tuwing uuwi ako, magte-check ako, walang kita eh. Hinahanap ko yun kasi akong nagbabayad, Papa Jack eh. Minsan dumating na rin ako sa point na pagod na rin ako. Kasi hindi ako pwedeng mag-stop. Kasi sa akin humuhugot yung pamilya ko. Yun po yan, yung kwento, Papa Jack. Kung pag-iintindi lang lahat binigay ko na eh. Well, obviously, Mami Lucia, tonight, I want you to know, di ba, na ano man ang sabihin ko sa'yo, the only intention I have is that I'd like to wish, di ba, na sana makita mo na ang tanging intention ko po is for you to look for the common ground. Hindi para sabihin siya ang mali, ikaw mali, siya ang tama, ikaw ang tama. Because di ba, pag ginawa ko po yan, pinapalala ko lang ang problema ninyo. Yes. And I will not do that. Thank you. Kasi if you're telling me, Mami, di ba, if you're telling me tonight, di ba, blunt and straightforward, na siyang may kasalanan ng lahat. Ito basically, if I'm going to translate what you're telling me, kasalanan niya lahat to. He's been wrong and he will always be wrong because you are perfect. Then I will pray for him. Wala na akong magagawa eh. Di ba? None of this, Mami, is can be subjected to to further improvement. At ikaw ang kausap ko at ikaw yung dito. You are the better part of the story. Ang pwede ko lang po sabihin dito is that find the common ground. Don't ask if there's di ba? Whether is there a problem, kung alam mo yung problema. Ganito ka lang namin. Mami, this is how we work, Ganito po kami. When we're jealous, do not ask us, are you jealous? Because we're going to lie. We will tell you, of course I'm not. Kasi unang-una, dapat alam mo nag-jealous ako, wag mo akong tanungin. I-confirm mo na sa akin. Diba? It's the same thing, Mami, that you actually come up to him and ask him, is there any problem? Pero alam mo meron. Diba? Ikaw mismo, nung nagpunta ka sa kanya, in denial ka na kung may problema, wala. So the first intention to solve the problem is actually gone. So umpisa pa lang. Ang lalaki, Mami, di ba pinanganak yan na puro pride ang niyan. Ang bahay bata namin. Ako lahat ng ganun na hindi ko kasi yan lang ang pangalawa na sinasabi ko, ano ba problema? Minsan ako dumidiretso na rin ako sa kanya, pag-usapan nga natin. Ano ba nangyayari ngayon? Kasi Mami, ganito, naintindihan talaga kita eh. Because you are the one providing for the family, period. Diba? If anything, it's a good problem. Tama, mali? Tama.
Diba? It's a good problem. Problema ng kasipagan yan. And productivity, if it's a problem, it's a very wonderful problem. I would love that to be a problem. But the point is, the point is, maliwanag sa kwentuhan natin, di ba, that he wants the wife to be at home. Na hindi mo kayang ibigay sa kanya. So, ibig sabihin, mami, pwede lang kayo umarap ng common ground. Maybe you can take a break from work, go for a vacation, di ba? And spend time together. You know, basic. Mami, ako po, I'm sure, mami, had it been you are 17 years old today, at ito yung problema mo, madaling isolve ito. Because we can just go, di ba, to what's basic. Ano ba yung basic kapag bata-bata ka, problema ang ganyan, at mag-asawa kayo? Huwag ng 17, sorry for the age, mga 27 plus 10 years. Diba? Try to make love again. Try to go out of town and spend time together. Fight, diba? As you travel diba? Diba? While you're on the road and when you arrive to the destination, make love. Take photos together. I don't know, mami. Ginawa ko yun, Papa Jack, eh. Nag-offer ako sa kanya ng ganun. Family ang hiningi ko. Gusto ko magkasama kami. Mami Lucia, can you imagine, do you understand my predicament tonight? I tell you things and you tell me nagawa mo na lahat. Ang hirap kasi, Papa Jack. You are not just being perfect. You are being perfectionist. When you're perfect, Mami, di ba, it stops within you. It's not my intention to make you feel bad. Hindi po yun ang intention ko tonight. Mami. Okay? Don't get me wrong, right? Okay. Iba po yung perfect sa perfection. If you're perfect, Mami, then it's actually very wonderful well-being pag perfect tayo. Pero pinalaki ko na nanay ko na niniwalang nobody's perfect. Diba? For you to claim that you are perfect, mami, it's an arrogance. Didiretsahin kita. And there's a thin line between confidence and arrogance. If I am the guy and here comes my wife telling me that she is perfect, how would that make me feel now? I'll feel so bad about myself. Let alone, wala akong trabaho. Sabungero ako, tapos perfect siya. Paano pa kita makakausap? Diba? It will be very, very difficult for anybody to be around you. Pero naintindihan kita. Because you know your value as a person. And I admire you for that. But, to claim that you are perfect, it's just a mere arrogance. Nagkamali lang sila ng word. Nagkamali lang ako ng Mami, ayokong wag natin sabihin nagkamali ka. Because you were so clear. Pinangunahan mo nga ako eh. Ako na magsabi sa'yo, Papa Jack, when it comes to being a mom, I'm perfect. Nagulat ako doon na nag-umpisa. Hindi para insultuhin kita to make you feel bad about it, no. Because if you are not going to start to look at the possibility na baka may kailangan kang i-improve, you are never gonna solve anything. Kasi mami, when you claim that you are perfect, it leaves you no room for improvement. You are never gonna deviate, mami, sa kung anong ginagawa mo ngayon. Because you're perfect. Ako naniniwala ko, hindi ka naman perfect eh. But it's how you feel about yourself. Diba? Yan ang pakiramdam mo sa sarili mo. That you are perfect. I'm sure a lot of people will disagree. But that's how you feel. At yun ang importante, yung nararamdaman mo. But then again, if you feel that way, then there's no room for improvement. Okay. Pangit naman kung I am perfect but I want to be more perfect. Ano yun? Sobrang na yun, godlike na yun. Sorry. In a way, siguro, Papa Jack, na nasabi ko yun kasi sobrang nasasaktan na ako sa pangyayari. Uuwi ako, parang walang nangyayari. Samantalang lahat ginawa ko naman. I'll tell you why, Mami. As a wife and as a mother. I'll tell you why, Mami. Nasobrahan ba ako ng pagmamahal? Sobrahan ba ako sa pag-aaral? Stop flattering yourself. Stop flattering yourself. Stop.
Mami, ganito, alam mo kung bakit nasabi mo yung perfect? Hindi, alam mo naman, di para magyabang eh. Kasi alam mo yung achievements mo. Yun exactly. Pero mami... Nasaktan ako, kaya ko nasabi yun. No. Na ano pa ba hinahanap niya? Alam mo kung bakit mo sinabi po na perfect ka? I'll tell you why. Would you allow me? Yes, sir. Because you compared yourself sa kanya. There is the sense of competition. Maybe, hindi mo gusto yung competition na yan. Maybe it's never your intention, di ba? But sometimes... Never na kasi nakalagay sa isip ko yung competition. Ako lagi nga pumupuno sa lahat ng pagkukulang niya. Kasi po, lahat po ng katamaran niya, inintindi ko pa rin po eh. Never ako kasi nagnanag sa kanya. Ako yung tao na, alam mo ba yun, pag mga Ilonggo, hindi kami gaanong Kahit Ilocano po. Kahit anong galit namin minsan, pinipigil pa rin namin. Mami, kahit yung mga Kapampangan, ganun din, mami, no? Ganun din po kahit mga Kapampangan, Incheck, Hapones. Wala po sa pagiging Ilonggo, mami. Let's not try to single out just because you are Ilongga, no? Naintindihan kita, Ilonggo po tatay ko eh. But you cannot do that to me and to your husband. It's very difficult for me to tell you anything tonight, mami. Why? First of all, di ba, you are not giving me any room to tell you anything to improve or sige, kalimutan natin yung word na improve. Mami, to adjust. Kasi sabi mo, ginawa mo na lahat ng adjustment. Then you refuse to adjust some more. Sobrang nasasaktan ako, Papa Jack. Magalit man kayo sa akin. Hindi po ako magagalit sa inyo, mami. Kung kayo sa sitwasyon ko, kasi uwi po, ako, wala lahat ko, tinanla niya lahat. Ang lahat ng bill na dapat babayaran, sinabong niya. Ano mararamdaman mo as a wife? I'll be mad, mami. Of course, yan ang nararamdaman ko. Exactly the point. Pagod na ako eh. Mami, pagod na. Okay, hold on. Exactly the point. Yes, you are right. I will be hurt. I will be devastated. Magbabasag ako ng salamin ng bahay namin. Pero yes, of course. Ginagawa yan. Diba, kahit gawin mo pa, maiintindihan kita, mami. Because it will not make you the worst person kung ginawa niya yun. But the thing is, tonight, the only intention I have is to fix things. And you keep on pinning, di ba, trying to pin him down. Wala akong magagawa. Di ba? Mami, kung ang pag-uusapan natin dito, are you the better partner? Yes, you are. Maliwanag yan. Are you the better part of the story? Yes, you are. Di ba? Are you the more important character in the... Wala akong intention to pin him down. Ang gusto ko lang sana maririnig kasi may mga kaibigan na ako nagsasabi na paano yung marriage or lahat kung talagang hindi na kayo masaya sa isa't isa. Okay. Is your intention tonight, Mami, is to ask me whether... yung pamilya eh. Is your intention tonight is to ask me whether you have to end this, ate, or ayusin po ito, Mami? Mm-hmm. Kasi kung ang intention mo po tonight ay tatapusin ko na ba ito, di ba? Therefore, nasa utak mo na yung pagtatapos nito. So, malinaw na dapat sa atin to. Minsan kasi nakakapagod na rin. 50 na ako. Ako po 33. Nakakapagod na rin. Seryoso lang. Nakakapagod na rin. Gusto ko na rin sana na magpahinga din minsan sa bahay. Hindi ko kasi naranasan talaga na nagpahinga din ako magtrabaho eh. Parang sobra-sobra na yung pagkakayod ko. Parang sa buhay ko, 50 na rin ako. Yung dating energy ko noon, ng bata pa ako, wala na talaga. Iba na talaga ngayon. Lalo ang travel ko from south papunta dito sa Rizal. Daring pagdating ko na lang, matutulog ako, then kailangan ko reviewin yung bata. Sige po, ganda mami, ganda na lang gawin natin, mami. Tell me tonight, what is the intention behind this call? Kasi ako, mami, baka kasi magkaiba ng intention, baka kasi ang sa akin, ang intention ko tonight, ay baka maayos ito. Parang ganun. Kung hindi ng intention mo, maybe we are not on the same page, ano? Ano po ba ang intention mo tonight? Ang intention ko, magtatanong ako sa iyo kasi sa dami ng experiences mo na tumatawag sa iyo, gusto kong iayos to. Ano bang gagawin ko? Kasi coming from a broken family, gusto ko yung buong pamilya. Yan lagi talagang dinidream ko. Kaya lagi na lang ako nagpapakumbaba. Alright, ganito namin. Unahin natin yan. Try not to pattern your family with any other family, kahit pamilyang yan ng dalaga ka. Kasi mami, you do not stay and try to keep a family just because you are dreaming of a complete picture of a family kasi galing ka sa isang broken family. That's unfair. That is plain stupidity. Because if you're no longer happy, mami, ano kung broken family kayo lang kung di ka na masaya? You only have one life to spare. That's it.
If you do it wrong at naging malungkot ka, you can never go back to day one and do it all over again. Gusto ko happy this time. No. That's it. If you are just trying to maintain your family because you want the picture of the complete members of your family under one roof, Mami, pero hindi dahil willing ka to adjust at mahal mo yung mga kasama mo, maghiwalay na kayo. You see, andali okay kagad Ibig sabihin, Mami. Hindi ako sa'yo, Papa Jack. Ibig sabihin ng okay, pinapakinggan kita kung ano yung sinasabi mo. Nag-iisip ako din. Kasi ngayon lang kasi ako nakakarinig na yung ngayon pa lang. Kasi never kasi ako talaga nag-open up sa mga kaibigan, sa lahat hanggat kaya ko. What's your point? What's your point? Hindi ko alam, Papa. Wala ka pong point doon. Gusto mo lang sumama loob mo. Hindi naman. Parang, syempre, mga tao na nakakilala sa amin, parang akala nila okay kami, yun para may pinagdadaanan. Oy, Mami, yun naman pala, Mami Lucia. Yun na pala yun, di ba? If you're just trying to keep your family intact to impress other people, it's wrong. Try not to live your life in the standards of other people. Live it, Mami. Mabuhay ka sa standards na kung saan magiging masaya ka. Hindi dahil may ini-impress kang ibang tao, not because you want to impress a community of friends. Di ba? You don't love this guy anymore. Period. Di ba? It's the easier choice. It's the more comfortable choice tonight. Maghiwalay kayo. Tell me, is that what you want? Mami, is that what you want, Mami Lucia? Kasi Mami, yan ang iniiwasan ko kanina pa. Kaya ang linaw ng aking intensyon. Let's fix it. Diba? Try to leave some rooms for adjustment. Ayaw mo yun O ngayong gabi, sige, maghiwalay kayo. We're gonna do this on air tonight. It's the easier way out. Diba? I'll tell you something, Mami Lucia. Baka mapagugutan mo ito. Tayo, Mami, I believe in the past 20 plus years na kayo magkasama, we are trying to judge this guy sa nakalipas na last 3 years. But he's got 17 plus years to prove, di ba, to prove himself sa iyo. Tama? And now, tonight, we want to judge him dun sa last 3 years. Maybe you're right, maybe you're wrong. But I wasn't there. Wala ako sa last 3 years na yan. But it's very easy to be with someone and fall in love with someone when it's comfortable to be with that person. It's very easy, di ba? To die into somebody's arms when it's comfortable and it's less complicated. Or maybe when there's no complication. Kahit ako naman siguro. But you test how much you love someone when it's difficult and you have almost no reasons to love and stay with someone, yet you choose to stay with someone. When it's difficult, when it's like hell, then you can define commitment at its finest. What is commitment, mga kaibigan? Pag minahal mo sa kanya yung kasipagan niya, katapatan, di ba, ang bango-bango niya dati, kahit lahat ng minahal mong masasarap at magaganda, kabaliktaran na, you choose to fall in love every day. You renew whatever it is, di ba, na pwede mong i-renew. That's commitment. Pag pangit na ang lahat, but you choose and decide to see what's beautiful, that's commitment. And that is something you do not have tonight. I've been telling you, let's find common ground. You told me you're perfect. Now, tell me, Mami Lucia, what can I tell you now? How can I tell someone anything when that someone is perfect? O di maghiwalay po kayo. That's the easier way. Niregla tuloy ako. Pensya ka na, Papa. No, I care for you. I'm your friend. Thank you. I'm your friend. If it will make things a lot easier tonight for you just to let go and you wanna be happy, I'm all for that.
Napapagod lang kasi ako, Papa Jack. Siguro nandun po ako sa Dito punto, Mami. Nandun ako sa puntong gusto kong maniwalang meron pa. But you refuse. Alam mo, Papa Jack, kanina, alam mo ba kung ba't ako natawag ngayon? Kasi kanina, nabang papauwi ako, pinapakinggan ko yung programa mo. Iniisip ko na, sabi ko, pagdating ko dito, sana nandito siya at kakausapin ko siya. Kaso tuwing uuwi ako, lagi ko siya hinahanap. Kaya nakita ko na lang yung sarili ko, nagdadayal na lang ako sa'yo kasi gusto ko nga marinig din kasi ewan ko, parang napapagod, kailangan ko uli pa lumabas ng bahay. Halika, mag-Hong Kong na lang tayo. Hanapin ko siya kung saan na naman siya. Diba po? Parang sobrang pagod na ako sa trabaho. Instead na uuwi man lang sana ako na kahit yun man lang hinahanap ko sa kanya eh. Wala siya lagi. Wala rin siya sa mga bata eh. Pamilya to, Papa Jack, pinapangalagaan. Do you just wanna justify, Mami, that it's okay if you say, ayaw mo na tonight? I will understand. And who cares about what other people would think? Actually, Papa It's Jack. your life anyway. Opo, tama ka doon. Actually, naisip ko ngayon, sabi ko nga, nabigay ko na rin lahat na respeto, lahat ng pangunawa rin. Tama ka doon, nakakapagod na rin talaga na talagang siguro sabi ko sa pag matanda na rin kami, papahinga na lang na dito na lang ako sa mga anak ko na nawala na siya. Parang ganun. Kung talagang pinili niya yung hindi kami, okay na rin siguro. Kasi napapagod na rin ako magpilit ng hindi pwede. Okay. I'm with you. I mean, ano ba ang bottom line nito? You're Kung chasing your mabibigyan own niyo lang ako personal ng happiness. pagkakataon na mag-usap kami ng matino na dito siya, kakausapin ko siya sa every time kasi mag-open up ako sa kanya. Nagagalit siya kaagad. Aalis. Magagawa ng paraan na makaalis ulit. Parang iwanan na lang niya ako lagi na wala. Parang walang kasagutan lahat ng mga tinatanong ko sa kanya. Na ano na rin, nahiya na rin ako sa mga bata na naririnig nila na tama na yan, ma. Parang pagod ka na din. Pahinga ka na lang. Nandiyan na sila lagi. Sila pa yung mga ano tawag nun, anak pa namin minsan ang magsasabi na okay lang yun, ma. Kung hindi na talaga kaya, okay lang yun, ma. Okay lang Dito naman po pa rin talaga. kami. Yeah, okay lang po talaga. Okay lang po talaga. Di babaguhin ko po yung point of view ko tonight. Kasi nag-umpisa ako dun sa idea po na it might be and can be fixed. But we have to agree on something tonight. So, ang gusto mo po, di ba, ay tapusin na ito. Not because it's your choice, but because it's what's going to make you a happier person. Habang may respeto pa ako sa sarili. Mami, wag na tayong mabot sa punto yan. Alam mo meron yan. Huwag mo nang bugyan pa ang sarili mo ng dahilan para lalong lumaki yung sama ng loob mo. Masama na eh. Huwag mo nang palakihin yung sama ng loob mo. Okay. Let's do this. Why not? So, I'd expect, Mami, the decisions that's going to be made after this will make you a happier person, right? Yes po, sir. I am not too happy for you, but I'm glad that you are making a decision tonight that will make you happy eventually. Mayroon lang po akong request para sa'yo. If you can say your piece ngayong gabi sa kanya, how would it sound like? If you're going to say thank you for everything he's done in the past 27 plus years. Kasi po, Mami, ang nakakatakot na part dito, ang desisyon mo ay maghiwalay kayo. Baka makaligtaan mo na hindi puro pangit ang nangyari, ha? Yes po. May magandang part ito. May cute. What are the things that you are willing to say thank you for? Sa kanya, Mami Lucy. Okay. Sige po, I wanna hear you. Salamat na ako yung napili mo. Noon, sinabi mo na makakasama mo habang buhay. Ang sarap balik-balikan.
iniisip ko lagi yung mga sinasabi mo lagi sa akin. Nagpapasalamat ako na kahit papaano, naging kasama ka, naging parte kita ng buhay, hindi ko pinagsisihan yun. Salamat sa mga anak na binigay mo sa akin na sobrang marespeto at pinalaki natin sila ng maayos. Salamat sa minsan, di ba, nangyayari naman na may mga trials tayo na panghihinaan na nung panahon na yun. Nandiyan ka rin sa akin. Alam mo pa, wala akong ibang iniisip sana pa na hanggang sa pagtanda, tayo pa rin. Pero kung talagang para sa'yo, baka hindi na ako yung sinasabi mong makakasama mo hanggang sa pagtanda. Okay na rin yan pa. Ay, importante, malalaman mo hanggang sa huling hininga ko. Sa lahat taong minahal ko. Binibigay mahalagang kayo ng pamilya ko. Alam mo yan, hindi ako masaya na magdedesisyon na maghiwalay. Pero kung ito lang naman ang makapagpapagaan sa atin, ibibigay ko pa. Pangako, kung ano man dati, yun ang pagsimulan natin, hahawakan ko pa rin. Hindi man tayo na siguro magkakasama, pero sa puso ko, isa lang minahal ko. Alam mo, wala akong boyfriend. Since noon, ikaw lang ang una. Kaya hindi ako marunong mag-appreciate na kung ano ang relasyon ng mga boyfriend kasi ikaw lang talaga ang una at huli ko eh. Masakit man, pero mahal talaga kita. Sobrang mahal kita. Pero I let you go. Kasi baka hindi mo na ako kailangan. Sana maging masaya ka. At kung maramdaman mo man, bandang huli na kailangan mo pa rin kami, dito lang kami. Hindi kami magbabago sa'yo. Napadya kayo ko na. Ayoko na. Oh, the music is sweet, but the song ain't complete now in my life. Boy, in my life, something is missing. It's a tune, yes, it's true. Still, there's no me and you here in my life. Okay na yun, Papa. Boy, in my life. Okay. A big part of me, I believe that this is just one episode of the many episodes more to come. So ayoko maniwalang you're giving up tonight. But I know, Mami, na all your concerns and complaints are valid. Of course, it's valid. Pero ayokong maniwala na nagpapaalam ka. Because if you love someone that much, the way you're telling me right now, ang ibig sabihin nito, there's no escaping, di ba? Yung commitment na merong kalet-alo na sa isang bahay kayo. Or baka mayroong malaking kulang sa kwento na hindi ko alam. Pero malinaw po na ang lalim ng sama na loob mo, but I don't believe you're giving up tonight. Which is something that I am really glad about. Hindi na kasi siya umuwi, Papa Jack. I don't want to judge, Mami. Wag mo rin sanang gawin. You know, when you try to count everything sa relasyon, get tired. You're gonna get tired, Mami. You will. And that's for sure. Diba? Let alone emosyon, magbilang ka mga kaibigan. May mga pagkakataon nga, sorry for this is very stupid, but may mga pagkakataon nakakapagod maging masaya. It gets boring. Diba? So, pag puro saya. Ayoko maging malungkot tayo, pero human nature yan eh.
Di ba? Maging malungkot pa kaya, lalo nakakapagod. Pero pag nailabas mo na, naiiyak mo na, di ba? You start counting, not only the bad ones, pati yung mga good ones. I really hope ganun na naman. So, pasensya ka na if I doubt your intention na nakipag-iwalay ka tonight. Hindi ka nakikipag-iwalay. You are sending a message. Sana po matanggap niya yung mensahe na maayos. That you need your husband by your side right now. Siya makita. Mahirap umuwi na wala kang inuuwi. Can you do me a favor? Mami Lucia, the next time that you bumped into each other, can you do me a favor and take a leave from work? Just try to have time to be a wife. Try to strip off the controller that you are right now. Just try to lose yourself in the process. At pag nakita mo siya, at tapos ang tamasama ng loob mo dahil sa mga nagawa niya, can you do me a ritual, Mami? And I want you to follow this ritual every time nang sumama ang loob mo, okay? Every time you are around him at mabubusit ka at masama loob mo, embrace your husband. I will, Papa Jack. Don't say a word. Just embrace it. Just get used to the feeling again. I want you to, I'll tell you why, Mami. Tao kasi tayo. Pinanganak po tayo, even our body parts. Diba? It's actually every bit and every part of our existence, kahit na physical po, ay nakalaan to fit someone else. And I believe he is your match, right? Diba? So pag malungkot ka, yakapin mo siya. Who cares kung itulak ka niya? I don't really care kung hindi ka niya yakapin ba. Pag niyakap mo siya, just do it. Even just for a couple of seconds. Pag masama na naman loob mo, yakapin mo siya. Because the magic of love works this way. The very person who's hurting you so much and it feels like hell tonight is the same person who can cure whatever it is that's painful right now. Believe it or not, Mami, totoo yan. I will pray for you though. Thank you, Papa Jack. I am proud the woman and the career person you've become. I am. Baka wala nagsasabi sa'yo nito, Mami. Diba? We need you in our society. Pero malinaw mo na ikway na sa akin, hindi ko lang nare-realize. Pag tinatawagan ka niya, siguro hinahanap niya yung girlfriend niya na pinakasalan niya. Baka hindi na niya makita. Na pag tinawagan niya, andiyan ka agad. Of course, may dahilan ka. Pero baka hinahanap lang niya yun. Alright? Try to spend time with your husband again. Kung magtatapos ito, magwawakas, okay lang. At least alam mo, ginawa mo ang lahat. And as you spend time together, lose yourself in the process. Promise me. Now, lastly, bago tayo magpaalam sa bawat isa, I wanna hear you tell your husband how much you love him. I wanna hear you now. Alam mo yan, mahal na mahal kita. Alam mo yan na pag nasa bahay ka, lagi ko sinasabi sa'yo na kasi lahat ng mga bata, di ba, kamukha mo, lagi tayo nagbibiruan. Siguro malaki talaga ng pagmamahal sa akin. Totoo pa. Totoo yan. Wala akong ibang minahal kundi ikaw. Nabigyan mo na ako ng pangalawang buhay. Hinahanap ko pa rin yung tayo noon eh. Gagawa ko ng paraan pa. Humingi lang ako sa'yo ng 5 buwan makatapos sa mga anak ko, anak natin. Makikita mo na ako sa bahay. Sana intindihin mo naman yun. Mahal na mahal kita. Alam mo yan.
Kaya siguro ako namumulila kasi susunod-sunod na mga araw na wala ka rin. Ako naman ngayon nagkahanap. Ano pag-usap tayo? Ayusin natin. Ang sakit. Kaya bang iniisip kahit nagtatrabaho ko pa. Bawat sulok ng trabaho ko, pagtingin ko, ikaw lang iniisip ko. Alam ko may mali ako, tama si Papa Jack. Kalimutan ko ang magiging asawa ko. Pasensya ka na pa kasi ito lang siguro dahil ako na lang mag-isa nagtatrabaho Gusto ko lang mapunan lahat ng pangangailangan natin. Nakalimutan kita. Patawad, mahal na kita. Papa Jack. Ayun na yun, Papa Jack. Congratulations! Alam mo, Mami Lucia, kung marireplay ko yung usapan natin sa first 10 minutes nag-usap tayo, ibang-iba ka right now. Malinaw ngayon, ano? Ikaw na naman yung dating asawa. Napaka-willing mo mag-adjust. Imagine mo, narinig ko sa'yo, gagawa ako ng paraan. Kanina, ni konting adjustment, ayaw mo. Masama ang loob mo, naintindihan kita. But I'm proud of what you've realized tonight. Mami, I am not telling you ikaw ang tama o siya ang tama, ikaw mali, siya ang mali. There's one thing that's certain tonight. Someone has to make the first move. At ikaw ang kausap ko. I know you have the intention na ayusin ito. I'm going to pray for you. It's Christmas season. What a perfect time to fix things up. Yes po. I am so proud of you. I am so proud of you. Thank you din po. At binigyan mo po ako ngayon ng gusto na may tao kong kausap na sa oras na ito. Kasi talagang hindi ako makakatulog. Thank you din po na binigyan mo rin po ako ng liwanag ng aking pagkakamali. Ang failure namin hindi po sa kanya. Alam ko sa amin dalawa at ako din po talaga nagkulang kasi wala akong panahon sa kanya. Nahiyaman ako sabihin pero mahirap lang po kasi dahil mag-isa lang ako nag-work kaya nakakalimutan ko na yung obligasyon ko sa kanya. Thank you po. So, pasensya ka na. No. It's my pleasure na nakausap ko. I am sure naturuan mo na maraming bagay ang mga nakikinig ngayong gabi. I'm just the instrument here, Mami, but this is your story at ikaw ang bida rito, kayong dalawa. Kayo ang love team. Bago pa kiniligan lahat, Mami, sa love team na Aldab at saka Katniel, nauna kayo dyan na nagpakilig sa bawat isa. Tama, mali? Ay, hindi ko alam. Manood ka kasi ng TV. God bless you, Mami Lucia. Maraming salamat talaga, Papa Jack. I will pray for you. Salamat sa It's a pagtawag. blessing to have you also tonight. Thank you so much. You are most welcome. Maraming salamat po.